Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bago kong warrior members na sina Eds de la Cruz, Rhea De Claro, Judith Bondok, Baki Hanma, Natalie May Europa, Celestial Jusel, Rocky Love Charmaine, RK Gameson, Oandava, King Andrada, Matilde Perez, RJ Napoles, MG, Nicolay Martinez, at sa mga nag-renew ng badge na sina Jeff Asinson at Reo Lixius. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang mga kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga warrior member ko na si Son. At karanasan ng isa sa mga dati naming kapitbahay na si Ronron. Unang karanasan kay Son. Hi Pinunong Idol. Magandang araw. Ang layo na ng narating ng kwento mo. Share ko lang Pinuno yung nangyari sa akin noon nung nag-Mount Makiling kami. Bago ang lahat, isa din pala akong practitioner ng Wiccan o mas kilala sa atin na babaylanismo. Alam naman natin na may itim at puting elemento. At ang mga babaylan ay nasa gitna ng itim at puting kapangyarihan. Kaya ako pumunta sa Mount Makiling noon kasi parte din ito ng aking journey bilang solitary Wiccan. Kilala kasi na kumukuha ng kapangyarihan ng babaylan sa kalikasan, sa mga diwata, engkanto, duwende, at espiritu. At kung sino man ang didinig sa kanilang mga dasal. Ito na Pinuno. Way back 2018, araw ng linggo, ang pag-akyat namin sa Mount Makiling. May kasama kaming antingero na tiga Batangas na malapit sa Mount Makiling. Siya yung nag-guide sa amin sa pag-akyat ng bundok. Nung mga oras na yon, siya pa lang yung bukas ang third eye. Pagbungad pa lang namin sa Makiling, nagsambit na kaagad siya ng may nakasunod sa ating duwende. Humawak siya sa suot niyang kwintas at meron itong ibinulong. Walang ano-ano tumingin siya sa akin. Ang sabi niya, "Bro, may sasama sa iyo pag-uwi." Biglang nagtaasan ang mga balahibo ko nun. Parang may dumaang malamig na hangin. Ang sabi ko na lang sa kanya, "Uy, ayos yun bro." Matapos yan, tinuloy namin ang paglalakad. Papunta na kami sa huling istasyon ng pagdarasalan namin. Bago kami makarating, may madadaanan kaming malaking puno. Walang ano-ano. May biglang bumato sa amin. Sunod-sunod ang pagbato niya. Akala mo, maraming tao na sabay-sabay kong bumabato. Nagtataka kami Pinuno kasi wala namang ibang tao doon bukod sa amin. Ang matindi pa, walang humpa yung pagbato niya. Para kaming ginigera. Mabuti na lang malalaki yung mga puno at malalapad yung mga dahon. Kaya hindi kami rektang tinatamaan ng mga bato. Tsaka pansin namin sa pagbato niya, parang nananakot lang. Wala itong intensyon na saktan kami. Maya-maya pa, nagtayuan ang mga balahibo ko. Nung ituro ng kasama naming may third eye, yung namamato. Nagulat ako at sobra akong natakot nun Pinuno. Dahil yung nambabato sa amin, nakita ko na isang engkanto. Galit na galit ang mukha nito habang nakatitig sa amin. Tirahan pala nila yung malaking puno na yon at ayaw niya kaming padaanin. Pero hindi nila kami mapipigilan. Yung gabi ding yun,
nagsimula ang pakikipagkumbate ng mga kasama ko. At dahil bago lang ako noon, ang dinasal ko lang ay yung orasyon na binigay sa akin ng albularyo na tiga-antike. Gusto ko sanang ibahagi yung orasyon, kaso pinagbawalan ako nung albularyo. Balik tayo sa kwento. Pagkatapos ng kumbate, nawala na yung nangbabato na yun. Ang sabi ng kasama ko, kaya kami binato. Gawa ng meron pala kaming kasama na merong gabay na duwending puti at diwata. Bawal tumapak ang puti sa teritoryo ng mga itim. Yun pala ang dahilan. Kaya parang galit na galit sila sa amin. Matapos yan ay tumuloy na kami. Tapos uwian na din kaagad. Hiwa-hiwalay kami pagdating ng Maynila. Binaba na lang ako ng kasama ko sa Stop and Shop. Doon ay sumakay ako ng bus pa uwi. Hindi ko na malaya na nakaidlip pala ako sa biyahe. Tapos nanaginip ako. Ang naaalala ko sa panaginip ko, nakita ko yung engkantong itim. Mahaba ang tenga, mahaba ang balbas, at may tungkod na hawak. Nakakatakot yung boses. Tapos, parang tinatawag nito yung pangalan ko. Ramdam ko sa boses niya na nanggagaling ito sa ilalim ng lupa. Yan yung tinig na naaalala ko nun. Nakangiti siya sa akin. Tapos unti-unting lumalapit habang inaabot ang kamay ko. Sabay nagsalita ito ng, "Akin ka! Akin ka!" Sa sobrang gulat ko, Pinuno, parang luluwa yung mga mata ko. Tapos wala akong tigil sa pagluha. Grabeng kilabot ang naramdaman ko nung naalala ko yung boses nung engkanto. Mabuti na lang, malakas ang espiritu ko kaya hindi ako nakuha. Sabayan pa na, naalala ko yung dasal na tinuro sa akin nung albularyo. Inusal ko yun sa isip ko. Tapos unti-unti akong nakakarinig ng boses na tumitili. Masakit yun sa tenga. Kasabay niyan, may narinig akong malakas na pagsarado ng pintuan. Sa sobrang lakas nun, nagising ako. Yun pala, Pinuno, yung sinasakyan ko, sumabit sa gilid ng isang jeep. Ang lakas ng kaba ng dibdib ko nun. Para talagang totoo yung panaginip ko. Kasi ramdam na ramdam ko yung presensya ng engkanto. Pagdating ko ng bahay, naligo kaagad ako ng tubig na may asin para maalis yung negative energy sa katawan ko. At nagdasal ako ng pangdepensa. Hanggang dito na lang, Pinuno. Pero bago matapos ang kwento ko, sabi ng kaibigan kong antingero, yun pala ang isang gabay na gustong sumama sa akin. Ang sabi niya, maganda yon kapag napaamo ko kasi malakas yon sa mga pamarusa o sa pangkukulam. Ginagamit yon ng mga unang babaylan kapag meron silang gustong saktan. Pero dahil wala pa akong ideya noon, hindi ko na lang tinuloy. Yan yung karanasan na hinding-hindi ko malilimutan noong umakyat kami sa Mount Makiling. Ikalawang karanasan kay Ronron. Magandang araw, Tibbs. Hindi na kita tatawaging Pinuno Magkababata naman tayo eh. Kwento ko lang yung nangyari kila Aling Nazareth. Yung binibilhan natin ng gamot sa Bacolod. Kung naaalala mo. Mga taong 2006. Nangangailangan sila na makakasama ng nanay niya doon. Kasi sobrang hina na ng nanay niya. Tapos siya pa ang nag-aasikaso sa negosyo nila. Wala rin namang asawa si Aling Nazareth. Gawa ng suplada yon, di ba? Tumanda siyang dalaga
kasama yung nanay niya. Inalok niya yung nanay ko kung may oras ito para tumingin sa nanay niya. Ang kailangan niya lang na oras, 3:00 ng hapon hanggang 9:00 ng gabi. At pakisuyo pa sa kanya kung pwede ding doon na lang niya sa baba ng tindahan nila bantayan yung nanay niya para kahit papaano merong titingin sa butika niya. Kailangan kasing umalis ni Aling Nazareth ng ganong oras para puntahan yung pinaka-main na tindahan nila sa Bambang. Nagsimulang pumasok doon yung nanay ko ng araw ng Miyerkules. Yan lang kasi yung libre niyang araw. Gawa ng naglalako kasi ng isda si mama, di ba? Sumasama ka pa nga dati sa tatay ko maglako ng isda eh. Di ba? Nung bata ka pa. Yung pasok niya na yun na yung una't huli. Kwento ng nanay ko sa akin, pag alis ni Aling Nazareth, binili na niya yung mga gagawin niya sa nanay ko. Madali lang naman, kasi kahit papaano malakas pa yung matanda eh. Punas-punasan lang, pakainin, tapos kahit iwan niya yun sa baba. Mahilig kasi yun magborda. Doon niya inuubos ang oras niya. Matapos ang mga bili ni Aling Nazareth, iniwan na siya. Hinanda na niya yung kakainin ng matanda. Nilagang patatas lang yon na dinurog. Habang hinahanda niya, naririnig niya na nagsasalita yung matanda. Tapos tawa ng tawa. Sinilip niya. Nakita niyang nakahiga lang naman yon. Ang inisip niya, baka tinatawag siya kasi nga nagugutom na. Pinaspasan ng nanay ko yung pagdurog ng patatas. Nung lalabas na siya sa kusina para pumunta sa kwarto ng matanda, meron siyang nakitang bata na tumatakbo pababa ng hagdanan. Buong buo yung figura ng bata. Babae pa nga yun, tapos nakatirintas yung buhok. Sa pagkakatanda niya, wala namang ibang tao doon. Sila lang nung matanda. Saan manggagaling yung bata? Ang ginawa niya, pumunta muna siya sa kwarto ng matanda para itanong kung kilala ba niya yung bata. Pagpasok niya sa kwarto nito, nakita niyang nakaupo sa kama yung matanda. Nakatagilid ang ulo at nakatingin sa kanya habang pinandidilatan siya nito ng mata. Ang sabi ng nanay ko, hindi niya maiwasang magmura dahil sa takot. Lumapit siya dito para pahigain na lang. Pero matigas ang katawan nito, tapos ayaw sumunod sa kanya. Sabayan pa na habang ginagalaw niya ang katawan nito, may naririnig siyang hagik-gik sa ilalim ng kama. Hindi lang isa ang tumatawa doon. Marami. Tumakbo kaagad yung nanay ko sa kusina dahil sa takot niya. Tapos doon siya kumuha ng lakas ng loob niya. Inisip niya kung aalis siya, baka mapano yung matanda. Ang ginawa niya, sinilip niya yung kwarto. Pero wala doon yung matanda. Ang inisip niya baka bumaba na. Dali-daling pumunta sa hagdanan yung nanay ko. Pero nakakatatlong hakbang pa lang siya pababa. Merong tumawag sa kanya sa itaas. Taling! Psst, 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 psst. Taling! Psst! Taling! Nanigas yung likod ng nanay ko. Tapos hindi niya makontrol yung ulo niya. Kusa itong gumagalaw, papalingon sa likuran niya. Paglingon niya doon, yung nanay ni Aling Nazareth, nakatapat sa mukha niya at sumigaw ito ng, "Huwag ka nang babalik dito!"
Halos mabaliw siya kakasigaw habang tumatakbo papalabas sa bahay ni Aling Nazareth. Mabuti na lang, ando doon yung mga kasama niya na nagtitinda din ng isda. Nakapwesto kasi yun sa gilid ng butika ni Aling Nazareth. Tinanong siya ng mga ito kung anong problema. Bakit lahat ng buhok niya nakataas? Ayun na, nagkwento siya sa mga yon. At ang sabi ng mga ito sa kanya, pang-anim na siyang sumubok bantayan yon. Parehong-pareho din ng nagiging kwento niya. Tapos hindi tumatagal ng 1 oras sa loob ng butika. Yung iba nga, andun pa si Aling Nazareth sa bahay nila. Umaalis na kaagad. Doon na pagtanto ng nanay ko na totoo yung kwento-kwento sa lugar natin dati. Maski ikaw, di ba, Pinuno? Kilala mo at alam mo ang ugali ng pamilya ni Aling Nazareth. Hinintay lang ng nanay ko na makauwi si Aling Nazareth nung araw na yon. Tapos nilahad niya ang lahat ng nangyari sa kanya. Kaya ang ending, nagpatawag na lang si Aling Nazareth ng mga kamag-anak niya para bantayan yung anak niya. Yung mga nakuhang kamag-anak ni Aling Nazareth, sobrang weirdo talaga. Hindi namin alam kung saan galing probinsya kasi hindi naman sila lumalabas. Parang ayaw nilang makipag-usap sa mga tao. Yun bang ilag sila? Tsaka ko na ikukwento yung iba. Medyo mahaba na kasi ito eh. Mas maganda yung susunod kong kwento. Yung tungkol sa nanay ko. Na alam mo naman, di ba, Tibbs? May alam yung nanay ko sa pangungulam. Laban doon sa bagong kasambahay ni Aling Nazareth. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna. Miss ka na namin dito sa Bacood. Tsaka, kung sakaling pupunta ka dito, bakit hindi natin puntahan yung kinakatakutan natin noon na butika? Okay. Opinyon ko sa mga kwento. Una muna yung kay Son sa warrior ko. Alam mo, base sa kwento mo, Son, parang may pagkakapareho talaga yung mga pagsubok na binibigay kapag nag-aaral ka ng LNK, Wiccan Ways o kung ano pang mga lihim na aral. Hindi talaga maiiwasan na magkaroon ka ng engkwentro sa mga nilalang na nasa kabilang dimensyon, ano? Pero pansin ko lang din, puro lang sila amba. Yung tipong tatakutin ka lang, pero hindi ka naman talaga sasaktan. Ito, obserbasyon ko lang ha. Iba rin kasi kapag mutya naman yung kukunin mo. Doon na nagkakaroon ng pisikalan. Paano ba naman? Aagawin mo yung kapangyarihan nila, di ba? Kahit sino naman, kahit hindi kapangyarihan. Kung aagawan mo, malamang magagalit yun sa'yo. Di ba? Doon naman tayo kay Ronron. Ron. Ang batang hindi kami matalo sa larong agawan base. Mabagal tumakbo, lampa, mahina, at mataba. Joke lang, Ron. Naalala ko lang dati, matabang bata itong si Ronron eh. Gawa ng marami silang pambili ng pagkain nun. Negosyante kasi yung mga magulang niya. Tsaka si Mang Enteng, yan yung tatay na naglalako ng isda sa Bacood, yung naka-tricycle. Kasama ako nun kapag umiikot kami sa buong Bacood para maglako ng isda. Tapos babayaran ako ng 5 piso after namin maglako. Ang trabaho ko lang nun, taga-supot ng isda ni Mang Enteng. Doon sa kwento naman niya, alam nyo, para sa mga batang 90s na lumaki sa Bacood, sa Dalisay Street, kilalang terror talaga si Aling Nazareth sa lugar namin noon. Kahit nga bumibili lang kami ng gamot dyan, sinisigawan kami niyan eh. Yung parang laging mainit yung ulo niya. Pero alam nyo ba, merong isang taong nagpatibok ng puso niyan, ni Aling Nazareth. Ang kaso nga lang, fail siya doon. Yun ay walang iba
kung hindi si Tito Jerry. Kahit kaninong taga-Bacood nyo itanong yung history niyan, alam nila yan. At saka nga pala, Ron, gusto ko yung kwento ng aswang ng tita mo. Alam mo, sobrang interesado ko dun. 'Di ba? Aasahan ko yan ngayong araw ha. Nga pala guys, kung hindi ninyo na itatanong. Ron, sabihin ko na, total sasabihin mo naman sa sunod mong kwento eh. Yang pamilya nila Ron, may lahing mangkukulam tsaka barang. Tapos yun nga, merong kwento yan na minsang inaswang yung tita niya tapos nagkamali ito ng target. 'Di ba? Ang ganda nun. Kaya Ron, isend mo na sa akin ngayon yan. Aasahan ko yan ha. At ipapakita ko yung picture namin ng mga bata pa kami nito ni Ron. Sana lang meron akong naitabi sa album namin. Yan naman yung mga opinyon ko lang. Kung meron kayong opinyon sa dalawang kwentong ito, malayang malaya kayong makakapag-comment. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.